Binubuking. Binubuking ko niya. Totoo ba, Jin? Kakain lang. Kakain. Start na kami ng trabaho nila. So, hello, te. Yung ano. Nang saktan, Yeah. nung minsan, hinayaan ko lang. Pwede ba na umisan Yeah. ng pinayang mo lang? Pangingatan mo siya, mga bagay na di ko malagay, walang gabi pa. Ang mundo. Masakit ba'y kasalanan ko? Ingatan mo siya. Alam ko namang di na ako. Yeah. Bakit naman na masaya na siya nasa tabi mo? Pero Diyan na ang dalawa. yeah! Mali naman natin nabigyan siya ng halaga. Pinakawalan mo ang hindi ko kinakalanganapin ko. Ngayon hawak ko, kami na minsan na rin kinabitan ko. At nasa'yo na. Pag-iusap na wag mo na sanang saktan. Yung minsan, ingat. Ayos ah. Buisit! Oh! Hey! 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 Sige lang. Oh! Yeah! Alright! Hey! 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 Jean, bless Jean! Yo! Yo! Oh! Yo! Yeah! Oh! Man! Ay, baby! Mga chicks lumalapit kayo sa ako dumayo. Alam nila kung ano ako katikas sa malalandi Philippine ang mga taga-Marikina kahit Amo ay! yeah! Amo ay! Ay, baby! Hey! Amo! Good vibes. Ice, ice, baby! Oh! Tagilin! Tararam ta. Hey! Ice, ice, baby! Oh! Oh! Yes! Eh! Eh! Ako budoy. Happy. Ayun, may binubuking. Binubuking ko nga niyan! Totoo ba, Jin? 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 Ay, totoo ba, Jin? Gusto ka mag-inod dyan si Kuya James! Nagaling marigos na! Uy, pero naghanap nga niya kay Kuya James! Jin, totoo ba, Jin? Hindi. Hindi naman pala eh. Di mo na maririg, pero Yun. na maririgos! Binubuking ni ano eh. Guys, Ano ba? patay pa ka mo giram-ram ka na ko! Binubuking Guys. ni Mark. Real talk na yan guys, si Di rin MG po na naliligo. maririgos. Totoo ba? Hindi naman pala eh. Ano ba ka, Jing? Di ba ka maririgos? Jing! Di ba ka, Jing, maririgos? Ano? Real talk ito, di ka maririgos. Inaasar si Jin. Hindi na naliligo. Di ko na yan. Inaasar. Inaasar. When guys, naliligo si Jing. Pag nung first day of school, di po yung naligo siya. Inaasar lang po, inaasar. Pinipi ko na si Jane. Gusto ko lang ka na mag-inod dyan si Kuya James. Magpikili ko na alabot ka, nerd Jane. Kakamis din dito sa kanila. Kakamis. Yung mga kulitan. Jane! Ayun, shoutout kay Ate Jeannie. Ba't wala ka dito ngayon? Ayun. Kuya Joe! Umingay na naman yung bahay nila. Kuya Joe! Ha? Si Jane. Ano? Diyan, may rigos. Diyan. Tingnan natin dito si Jean. Si Kuya. Si ano? Erwin. Dito sa baba. Mata, sikit ba?
Dapat nyo yung sigit na kung saan naman ako ito. Ayaw. Sabi mo na sa ako lang din. Bakit nga ba di na dapat tayo makipagbalikan sa ng chicks? Ito, may Julie! So yun po, tapos na po tayo. Nag-clear na yung area. Ano po na rin yung ulam. Tikman mo ulit. Tikman mo. Dalam, arin ulam. Ha? Piko! Sabi ko na kanina ko, kuya. Yeah, wala ko na piko! Break! Try. Hindi niluluto mo. Suka lang ha. Yan, nandiyan ka. Sabihin mo alin ang yung may gata. Also, Okay na. ewan mo ko. Duda ako eh. Final taste. Okay naman. Sinuray. Vlog niya yan, dapat walang sisira. Okay talaga, okay. Joke lang. Ba't paus? Shoutout Ubo? natin yung nagdulong. Nagkasakit ka pala eh. Ngayon okay na. Medyo. Takot kayo magkasakit. Para hindi mo na painumin ng pangulibra. Di na po ako magkakasakit. Mapait no? Ito, sabi ni yung tagalaw ko sa kasal ko. Ni Kuya James, sabi ni Kuya James. Kuya James. Di daw mapait. Sa kasal ko. Ha? Paano naman sa Ano kasal? na dito daw ang apoy? Pagkainom ko, pait. Tagalaw ko ng lumpia niya. Speaking of lumpia, may Na- lumpia dyan. Naiwan yung laksan. Pait talaga yun, pangulibra. Ang bumpa. Ilang araw ka nagkasakit? 4 days. Oo. 4 days. Tingnan mo naman. Oo nga no. Di na ako... Di na siya payat. Di na ako payat. Hindi naman na, kanya doon naman. Hindi Mataba na siya siya. asang muli. Oo. Talaga ba? Yo! Tapos ngayon ka lang gumaling. Hindi ka pala nakapasok sa school. Hindi. Ganun talaga. Oo. Alam nga naman pilitin ko yung sarili ko pumasok, di ba? Doon ka nakahiga sa Ang pilitin mo sa sarili mo sa kanya. Alam mo, pagsiksikan ko yung sarili ko sa kanila. Kung ayaw naman na. May hugot ha. Hindi naman ako sardinas. Maray, pagsiksikan Para siya. pagsiksikan sa lata. Katulad nitong ibos na to. Kaunting ka lang naman. Ang ibos na to ay... Guys, pinataob din mo yan namin yung kanila. Wait, up na mo na ako. Sige na. Na magsasaing si Badit. Rom, Saing mo na po. At ngayon, namiss natin dito sa kanila. Ilang taon din tayong hindi nakapunta. Ano mo naman silang tao? nagagabog nagkakaroon sa ibos. Buwan lang, buwan. Kailangan eh. Bullshit. Amo ay. Tingnan natin yung niluto ni Otol. Sarap niya ito. Yan, sa kutsara. Paborito. Paborito. May okra pa. Shoutout sa'yo, Vince. Ayaw mo nito eh. Big head. Masarap yun ipulutan. Ay, mababaliwan ko. Amo na. Umay. Amo na. Amo na. Sarap. Yung lahat! Let's Naghahanap siya ng... Naghahanap siya kung saan yung camera. Doon pa sa likod niya yung... Si Kuya James ka, di ba naka-face ko? Damo ay. Saan ka pumunta? Saan ka pumunta? Sa Masuri. Sige. Amo! Nagkakarbawa na.
Ayan po, time check natin. 11. Ayan, nagbali naka ano na ni Kagatcho dun sa taas. Naghihiram kami ng hagdan para may apakan po dyan sa likod kasi mataas dyan. Nung nakakabit na dito ni Kuya Gatcho sa taas, break time muna. Kain muna po kami. Sila. Magahin na si Pula. Siya nagluto. Ayan si Kuya Gatcho. Yung trabaho mo po lang. Oh. Tagaluto. Yan po, kain. Yung salamat kay Mami Rudy. Ayun naman. Amuan! Lukog-lukog! Ayan, bakbakan na. Nagtuman na ba yan? Ay na. Iwas lang, iwas lang. Hindi mo siya nakakangyan. Ako meron dito. Meron dito. Dali na. Dito. Okay lang yan.
So yan po, nakakain na po kami. Bali, titikman natin yung sabing gulaman. Gulaman na may gata. At si ate daw naggawa niya yun, nahihiya. Tikman natin yung masarap. Kasi sabi nila masarap daw eh. Yan. Tikman na. Dessert. Alin? Mansipula. Yan, masarap. Natikman ko na. Ako kaya Noli. Paborito mo ba ito? Naunang subo sa'yo. Ang ay. Kakarorok-utok pa rin likod. Ang po dito si Balit. Kakain lang. Guys! Nakakain na. Hi guys! Welcome to my vlog. Aten, tapos na yung break time. Break time? Back to work. Oy, kailangan mo sa dito. Akyat ulit. Ayan po, uwi na muna po kami. Kasi walang hagdan. Huwag muna tayong umuwi. Pero kami ay uuwi. Bye-bye! Sige, see you next year. Uwi na po kami. Uwian na! Yan po, uwian na. Ayan ginawa ni Kuya Gatcho. Abangan nyo na lang po sa upload ng channel ni Kuya Gatcho yung ginawa namin ngayon. Yan. Yung tricycle niya, nandyan. Sara sila. Oh, plat. Dito na po kami. Bye-bye! Kagod na! Okay. Bye-bye! Bye-bye. Sige. Uwi na. Lupit ng service, oh. Bye-bye. Bye-bye. Ayan po, may train. At sa wakas, nakakita na rin ako ng train. Napakaliit na yung uod. Napakahaba. At po, dahil muna po ako dito sa LCC. Titingin ako ng mga presyo ng pwedeng mabili para sa birthday ng anak ko. Yan. Tingin lang ako ng mga presyo ng spaghetti kasi babadgetin ko yung pera. Ito mga spaghetti. Fiesta. Ayun po, nakapag-inquire na ako. Tumingin lang po ako yung presyo kasi kung saan tayo makakamura. Yun. May tag 120, may tag 24, may tag 140 yung spaghetti. May sauce na yun. At yung sa cake naman, may tag 600, 400, 500 yan. Para kung saan yung medyo mura-mura kasi yung budget ko ay ano lang, sakto lang. At sila kagad, so hinintay ako nandun na sa una, no? Eh, lagi nagtatanong yung
Sabi ko naman, ako wala. Kasi wala tayong pera, pero mayroon kahit konting handa, basta mayroon. Kaya hindi pwedeng wala. Talagang kahit kung talagang wala akong naanong pera, kahit 1 kilo spaghetti lang, pwede na yun basta mayroon. Kasi nasanay na siya na kada taon may handa talaga yung birthday niya. Yun, tapos pinapaliwanagan ko naman yung anak ko. Sabi ko, paano ako kung wala tayong pera? Yun. Pero gagawin ko nga yan, hindi namin sinasabi ng asawa ko na may handa siya. Papapasokin muna namin siya sa school kasi yung birthday niya sa 15. Para pagdating niya, makikita niya na lang na may handa. Ayan. Ayan. Ganun talaga yung mga bata. Hindi pa naman alam nila kung paano yung mag-budget ng pera. Ang alam lang nila talaga, maghanda-handa. Yun. At puti, binigyan din ako ng kapatid ko ng pangdagdag sa panghanda. At yung biyanan ko, binigyan din kami ng pang-bili ng panghanda. Okay yan, kahit ano lang, simple handaan lang, okay na yan.